Hello guys! Hello mga kapilingon! Welcome back to my YouTube channel. Mamahaw ta mga kapilingon. Ang akong sudan is itlog. Itlog tsaka tuyo guys. Ayan. Tapos pa tayo ng suka guys. Suka na dati puti. Ayan. Yan lang ang ating pagkain guys. Ganyan lang ang ating pagkain sa bundok, guys. Itlog. Itlog. Saka dalawang pirasong tuyo. Ayan, kain na. Ang sarap ng egg ko. Ito suka at yung tuyo guys. Ano lang. Ang kinabuhing bukid nun. Ayan. Nakakain. Ang saging dito guys. Dalawa. Meron din dalawa. Ano lang. Ito lalaga ko. Yan. Ang buhay ng taga-bukid. Tuyo ang ulam. Guys. Kanta lang. Somehow. Kamay lang ako. Nasa bukid doon tayo. Sarap. So yan guys. Tapos na tayong kumain. Walang natira sa tuyo. Lubos na yung tuyo. Kain tayo ng maliliit na saging. Ang pusa ko ingay. Ali. Ang nakain ko na to eh. Ang arte itong pusa ito. Hindi makain walang ulam. Ba ma? Ang ka? Ang arte. Kaya mo doon oh. Ano? Hindi mo kang kawang saging. Yung kasuka. Yung sa suka. Nga. Talon. Ayun ang mga pamahaw. Yun almusal ng mga taga-bukid, guys. So, yun lang muna, guys. Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Ayan, thank you. Bye and God bless everyone.